Oh, sige Gine, partakam ti ag-spray tanay nagadupay ti labaam. Diyos ko, kahapon nagwawalis ako. Dito na naman sa Meraki ng kapitbahay nag-i-spray para mamatay ang mga damo. Hay, nako, kakapagod ba? Ay, ang bigat pala ng spray na to. O, para mamatay ang mga ganyan. O, tapos bubuhatin natin na naman na po. Kabigat ay aakot at trabaho ng lalaki, trabaho ng lahat. Ayan. Para mamatay. Ganyan. Diyos niyo. Oh, yan. Medyo mamatay na lahat yan. Tapos ipakita mo yan, ante, dahil naalagaan na yung mga bulaklak. Ayan, ang gamot para maano yan, mga damo-damo para mamatay. Yan. Sige, lahat. Langaw-ngaw ka, ante. Nala, sige, urem mo kami nga balay, mapangka, makialam nga maki-ubra, dayta. Sige, sarilium dayta amin nga isprayan. Takita man no kayam. Ha, tila ngamin maaramid mo. Sige. Ganyan ang mag-spray tati. Halag, sabong kayo, tag Meraki kami mo dito ibabawan. Apo, ikaw nang mag-ano ante, magtuloy. Ay, kapagod, magmemory Siya akong tagwa. Mamaya maglalaban Kawang karga na tayo dayta sa... spray. Ayan mga labidabs. Karga ak pa ita Napagod spray na. amin dagita ah. Magkakarga pa ito. Patayom dagita mami Magkakarga pa daw si ante. Mag-spray lahat. At mamaya maglalaban na naman. Ang labahan ko, ang dami kong labahan mga labidabs. Diyos ko, apo, aya. Hanggang matapos-tapos nilabahan, apo. Yung damit ko, nilalaban ko pa. Ayan, thank you. That's all for today, mga labidabs. See you again tomorrow. Bye-bye.